'yung magandang araw mga ka-basics. Meron lang ako'ng uh, comment tungkol dun sa mga bagong wifi device na lumalabas ngayon. Uh, medyo marami na kasi 'yung nakikita kong vlog na siyempre magaganda 'yung review. Pero tayo bilang user, uh, bilang uh, Wi-Fi owner, kailangan ba natin bumili ng device na 'yon? O kailangan ba natin i-retain na lang 'yung dating device na meron tayo? So, ito yung uh, magandang decision making na kailangan natin gawin bago tayo gumastos or gagastos ba tayo para dun sa mga bagong devices na yun. Uh, para sa akin kasi, sa tingin ko, hindi natin kailangan bumili ng Wi-Fi 6. Alam nyo kung bakit? Kasi, yung Wi-Fi 6, kung yung phone mo ay hindi naman capable dun sa Wi-Fi 6, bakit ka bibili nung Wi-Fi 6 na yon which is hindi mo naman magagamit? Ah, uh, oo, mabilis yung internet noon, mabilis yung connectivity noon. Parang uh, pagkakaiba nung 2.4 tsaka yung 5G. Kaso lang, ah uh, minsan nga yung mga phone natin, di ba, 2.4 lang capable, hindi ka maka-connect sa uh, 5G na Wi-Fi connection. So, bakit ka pa bibili ng Wi-Fi 6 kung yung phone mo ay... Uh, hindi ko naman sinasabi na luma, old version. Pero, nagagamit mo pa kasi yung phone mo eh. Sayang, di ba, na bibili ka ng uh, Wi-Fi 6 kung hindi mo rin naman magagamit. Ngayon, kung meron sa bahay nyo na... Or meron sa family nyo na latest yung phone at kailangan talaga niya ng mas mabilis na connection siguro dun yung time na magde-decide ka na bibili ako ng ganitong device, yung Wi-Fi 6. Pero i consider natin gaano ba kabilis yung internet mo. Baka mamaya may signat naman, 'di ba? Sobrang bagal pa rin naman ng connection mo tapos naka Wi-Fi 6 ka. So, useless yung Wi-Fi 6 mo kung yung internet source mo mismo ay mabagal. At yung phone na ginagamit nyo ay hindi pa naman lahat pwedeng mag-connect sa Wi-Fi 6. So magkano yung Wi-Fi 6? 'Di ba? Na gagastusin mo kung okay ka naman dun sa 5G o kaya 2.4. So, yung 2.4 naman kasi, mas magandang application sa kanya kung walang masyadong katabing internet or walang katabing Wi-Fi. Kung kunyari, nasa probinsya ka, tapos yung bahay nyo isolated. Diba, mostly kasi sa probinsya ay uh, magkakalayo yung ano yung bahay ayun yun lang mga ka basics so bago kayo bumili ng wifi 6 bago kayo mag decide uh, isipin nyo muna kung kailangan ko na ba talaga mag upgrade kailangan ko na ba talaga tong device na to kasi masasayang lang yung pera nyo ang mahal pa naman nun bibili kayo ng wifi 6 pero yung cellphone o yung device na gamit nyo nakalan naman o kaya uh, laptop Kasi yung mga laptop na Kung hindi naman kayo bumili ng bagong laptop uh, Talagang ano yun WiFi 5G pa lang yun Tsaka kadalasan nga sa laptop na luma 2.4 lang eh So masasayang yung pera nyo Kung bibili kayo ng WiFi 6 Tapos Hindi pa naman pala yung device na ikakabit nyo Hindi pa naman pala ready para dun sa WiFi 6 So mas maganda bumili muna kayo ng uh, phone na capable na doon or sa family sa family yung mga users kailangan marami nang naka Wi-Fi 6 kasi masasayang lang yung bibili niyo eh. Actually ngayon sa panahon ngayon yung 5G, 5 gigahertz na wifi, fi maganda pa siya, mabilis pa. So marami kang i-consider. Una yung internet speed, yung paggagamitan nyo kung kailangan ba talaga na naka Wi-Fi 6. Tsaka yung devices nyo ready na ba para sa Wi-Fi 6 ba diba? So ayun lang mga ka basic sana ay uh, nakatulong sa inyo to kung medyo na uh, naguguluhan kayo dun sa Wi-Fi 6 At kung gusto nyo nang bumili so eto uh, share lang para makapag-decide kayo na kung kailangan niyo na ba talagang bumili o hindi muna Para sa akin hindi muna Ayun thank you